Yeah! Ang dami! Idol, napakarami nito! Ang Uy. ganda! Banso! Oh, ito pa! Ayan! Itong hinahangad-hangad ko talaga. Salamat. Kararating ko lang, kauwi ko lang kasi pinakain ko si Bagwis. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag ha. Sa lahat ng natatanggap kong mga blessing, hindi ko pa rin pinapabayaan si Bagwis. Bagkus, inaalagaan ko siyang mabuti. Kaya huwag kayo mag-alala mga kasinag. Maraming salamat. Hindi ko na ipagpapabukas ng mga kasinag ha. Sobrang excited na ako. Kaya buksan na natin. Pasensya na kayo mga kasinag sa malakas sampay-sampay dyan ha. Tanggalin natin ang strap. Ayan. Tama ba? Ganito ba ang pagbukas talaga nito? Patindog. Patindog yan. Kasi yung ibang box kasi mga kasinag, patayo eh. Tingnan ko muna ito. Yung iba pahiga. Pero alamin ko muna ito mga kasinag ha. Pero pare ko ganito na ito talagang mga kasinag. Ganito na yata ito. Bala na. Ay hindi! Patayo nga! Ow! Tigdi kayo doon sa balyo. Kilubot yan. Pare-pares lang. Bahala na. Kahit alin. Alam mo yung kasi mga sinag masyadong silyado pag galing sa ibang bansa. Ayun. Nangangamoy na. Nangangamoy US na mga kasinag. Alam niyo kung mga kasinag, kaya napilitan akong buksan to. Kasi excited na yung biyanan ko si Mama Merna kung anong laman ito. Ayan si Mama mga kasinag. Dua ka mong excited, ano? Oo, dalawa na kaming excited. Naamoy ko na yung chocolate. Oh my God, wala kasing itak dito sa amin mga Guntingon mo. Yan. Ito na. Ay, posible sa gusto. Ayan, ito na ma. Ito na. Ito na. Ito na. Ayan. Oh. Mga damit talaga. Oh, Pambata. maggamit yan ni Kulin. Magamit ito sa school. Ang kikulin. Uy, sapatos. Wow. Ay, wow, okay. Ang Uy. ganda. Banso. Ikulin. Oo, issue. Tingnan natin to. Tingnan natin. Ilabas ko muna lahat mga kasinag at alamin natin kung ano baga talaga ang laman ng lahat ng ito. Oh, mga sapatos. Oh. Sunny pack bago. Protection kit. Ang dami! Hindi ko alam mga kasinag kung paano hahaluatin ito. Okay na? Oh, ano yan? Caramel. Masarap to. Mamaya na yan. Natin! Ang laman nito. Sapatos. Ang ganda na pang iswila, oh.
Brooks Brother. Hanapin natin yung mga kapares nito mga kasinag. Yan. Oh. Haluatin ko muna lahat. Tignabalan. Puro gamit talaga oh. Puro mga damit. Yan. Alamin natin yung mga kasinag at ang ganda ng jacket na ito. Tigil. Oh. Labas ko muna lahat mga kasinag. Ito. Yung pang dubli na ano. Di ba pa babae ito? Yan. Ito. Oh, crayon. Pag-eskwela ng mga bata. Yan. Haluatin natin lahat. Ilabas natin. Oh. Sausage. Hindi lang mga gamit. Diyan gabos ang balo. Haluatin natin. Yeah! Ang dami! Idol, napakarami nito! Ang dami talaga ng binigay nyo! Ano to? Best... Ano ito? Dilata? Ayan. Oh, ito ang paborito ko! Simula nung umuwi ako kasi hindi uli ako nakatikim nito. Itong hinahangad-hangad ko talaga. Salamat. Ito na yung partner nung sapatos na yan. Ayan, partner na. Ito, nasa pa yung partner niyan. Ano to? Ano ito? Chocolate. Alam pa. Ano to? Mga ipit ba kaya yata ito? Ha? Ay, dami oh. Tama-tama oh sa mga bata. Daming ipit. Ano lang bigyan mo yung gamit? Lagyan na, labas natin yan, mga damit. Alamin natin kung ano pang naman ito. Ayan. Oh, ito na yung pares ng isang sapatos. Ayan oh. Maswerte yan. Hindi, pagpaplanuhan natin kung ano dapat natin gawin dyan. Ito. Mga basahin sa mga bata. Oo. Marami tayong matututunan dito. Oh, ito pa! Ayan! Nagbibigay ka. Ito pa. Bulpin. Magamit ng bata oh. Kasi mga damit dito. Yan, mga damit. Uy, sapatos pa! Oh. Spike shoes. Ayan. Oh, ang ganda. Oh. Ayan, ito na yung pares ng isa mga kasinag. Ito. Asa na yun? Ayun. Tapos ito yung mga bata. Sabon. Jergens. Colgate. Lapis. Sinturon. Oh, puro gel. Puro gold. Ipit. Ganda ng ipit oh. Ano to? Sa akin to. Axe. Ganda talaga sa akin yung idol yan. Uy, sapatos pa. Oh. Oh, yan oh. Tigil dyan. Oh. Ang ganda oh. Tibay ito sapatos sa ito. Oh, ito ang paborito ng mga bata. Lollipop. Ang daming laman. Oh. Oh, ito pa.
Corn beef! Ang dami ng beef to. Jefferson Biglan ko ba yan? Diba? Ayan mga kasinag, inilabas ko na lahat sa box. Ito na, ayan. Nalabas ko na mga kasinag sa box lahat. Ayan, ito na yung laman. Salamat talaga idol, ang dami nito. Planuhin natin kung paano natin ipamahagi yung iba nito mga kasinag. Ayusin muna namin ni Mrs. Kaya ayan, idol, maraming salamat talaga sa lahat ng tulong nyo. Simula noon hanggang ngayon. Hindi kayo nagsasawang tumulong sa akin. Thank you so much po talaga. Sila mga kasinag, namimili natin yung nagsusukat na si ate. Ayan oh. Nagsusukat na sila. At ayusin muna natin itong mga kasinag. Yun na. Okay na yan.